Kaya ako takot dyan, baka pagising mo. Nung ako nag-iumin ako ng pampatulog, Stilnox. Ang Stilnox, wala kang patay ka talaga eh. Tulog ka. Pagising mo po, pinutol na yung putin, ako takot. Sabi ko, ibang kwarto tayo. May sarili siyang kwarto. Si Hanilet, yung asawa ko, sinaksak na niya yung isang babae. Utang ina. Loko na. Nagsaksak ka na. Sinaksak talaga.